All right, guys, got live again. Masimid, Paingos. Ekuh na siya skill sa mga we got ngan. Ano ko sliye ngayon? Got nga ako lang tinakfashe. We alwin ko online nag Tuesday lasha. Kada akfashe kuno kan ge kasiling ge wiki nga ano ko sliye ngan we are young nga. Taking Trisco, Kent, Washington. Now, Mr. Frank Aluka, Federal Way, Washington. Na Dignities Anna, Aluka, Finan, Hilo, Hawaii. Na nga, inge, Sir Nedara, Ngosh, Ontario, California. Now, ang nas kuso, we tingin nga Sharia, katifash na it. Sharia ko, kadash ke YouTube, kadash ke Facebook Live, kus sama we got nga kung Sharia ko. Kadash kasi zet malus, na sakilin niya ba? Katlang siya ba yung siya. So, tumitilang vart na medan, inanabel na kayo, ganyan, matawag ka school ngayon, syukiran, sum nagigasin ko. Gasin ko page. Ikaw na siyos, sa mga, tingin Diyos ko, Abi yung mag-assumption mo. Ano lang may give the assumption mo? Ay, kaya wala si Mas Kaywa, bayang alit at lik na may kinsi ba ko. Kaso, Ang tuwan ka ba? pero not tigas, assumption mo yung, Wala kat kan long, bamalap. actually, about ko yung, dahil tigas, manan naman, may gasin, shoot ka, one shoot ka. Ako, pag naman talal tigas. One more ramen. Diba ba yung molding mo ito eh? About naman yung na nalibufet na tar, kasi na molding. Wiwinalin. Alright, stand by. Isang subukan tawag. Tingin na kayo guest again, Roy. Okay. Stand by. All right. Thank you, Jusco. Lamalap. And we go as Kaywa. Matuwagin ka lang eh. Tamang Shirley. Na Mr. Frank Diknisena. Kung na kayo matunin dari ki dudut pa balas ki kasinge. Kalulas ki kasinge. Lamalap ki aslo usan. Kamiti ka mokle na sirik malangada. Kapagay ni Wetokle. Insya ki kasalan bagat fast na mit. At naswiya nga yaklat kanila siya. Kat kanibray. Sila basla yedom kat flat lush. Katla Leprem, Katla Isaac, Katla Jacob. Katya sa pala mit sapla, in fact, a gospel na pintel na phone.
egat kaksakin kumugat la pasal kanin sian met madalash set sia sa vashikin in kain tawi siya inutayang met lash en kan tiloko nagpe met kol siya lutikat ni pekatin wipe fakik kospa singi kat papakat kulang malap na siyum kasi malutut no siya kumako pa na siya kaya malutut na kay walong siya akalim bila panulela kolom na siya leprem tataf me sun talik na dal David agel Solomon siya kadalutut peke lamusingi kat si fil basom na Jerusalem na ke akflat lash in ka rakak siyak lash mayen komdiki tembal siya ngayon kasi sir panang la pagkausya lakat sis falgas pagkakasyash ke mato na klas ke gaslong kat musa ke gaslong ke pelsin ak mas kargat kayo kas na kayo maturek mag in ka nakataya ke mas salom in fall na ke context ka simdalan mas la kadin tiya si fena sang na klas mayen molan mayta anin the tibe ke gaslong panagipelsin nak na sakay matpakit na kayo walong gala agat nga shebe ko nauya masamsam nata siya. Ta kaslo min kan lash ka ganyak ke internet kan stream ya ke wa ke Facebook, YouTube ko oya na kayo makan challenge yan matlash. Kat kulo malap na siya ke damla sila siya ke damla share like vision siya kumsang na silinge. Kelos na kayo wa ke asma we beta on siya ke siya kat itala ko makalemye kadin kain we fung yang na ke kaslom engen fakat ke pinakon flight singi. Maingi ako las ke ka singi kat proy na sumsya ke kasalom o ye pala lai pungikin la kame kasikat. Kat proy ken once if fun na dim Jesus Christ. In fact kula. Amen. Tuglamo lap tamo sele nga floko na pela na siwos. Tari nga floko na siwos vakum kute fall na ke ma kada ako hindi la pagka modulation kage masyam nada siya. Finga ta mema kading ta nauya metigat laska kan gaspen kata. Masih pela na siwos klamalap. Okay, the interest ko kung kulo ke pricing Stephen S. George Paingum. Gagawin na simple gaston. Med kinilas na ngayon belo na sumlem ni Sir Frank na dignisena may fakik si luma mga na nakfasyakla nakatumamas na nag-program pa siya. Ngayon belo na sumlem ni Sir Frank. Klamalap tamlel. Ito na si Wasagawa. Ko Ngalal sila ka. Akay ko Wasagawa inano ay ingon beba ng gatkal sa gatkal. Oye ka Mas na yok si ko ye ka. Mga sila lang ng nage to ni lasha. Mamut po gina. Kaya ori na ginan ko no phone man ta sa mga ali nage technology. Nagilamayak lang mga nige akilan mga tanang paksak lak to singat game double serle ke akia mange na sum take interest ko ki kung patren na muguna kayo ki cleanse up lang ka ta kung dinan keyboard ke. Pero ngalo na yung we goes cleanse up mapaye siya. Mapaye siya pa nga try gusto at nagkain win siya ko pero nga kain cast na. Yan yung mga device, ano si device. May kain truck yang Asia yang nala, marik man na pa yung ting marik man phone dyan natin mo to. Nang asak na long galen ke, ko asak na kain niya, asak na kain Lego. Caspen ka ta asak na kain passion. Nang ako min kain manaksifan na naging sifan na naging kinantena limit mo kishbin may ma parang ako flower na. Asin genik kimana kayo nang ako min kain dictionary Ingan Pinoy na ko mako ginasisden ko sobrang gasan gat kimana lo. Kain na meditate ke mold. Na parang pangan o yamata ka Europe me we ka tingan kingastan gat click like click share in mo pakalik pe cleanse up lock kum na ga pangako min ka share pe. Misenge alla na file gidan excited kila Royal King Solomon baka kumin kayan travel last week niya. Nang ne tang ni nga kilin de nga kain li mo intercessory prayer lang sa pa pa ra lang ang pati.
Anagawan na tayo na tangon na yung kat ingasama main ko market. Na yun nagawa makita to product yun. Niyan price in a temperature. Polong o price lang. Kat tagawa. Pangan March yung nga ako na masyang kong lata. Klaman lap. Listing ta siksharam sila kita yoking anlap. Klaman lap. Una, Lemon Frank, wala. Una, ano mo siya, Jaman? Ikaw na siyang Jenny Sikra, Glagash Luman, Bibi Charlie, ikaw ba siyang na AJ Ellerson Ali, Glagash Luman. Ang ngayon bilang yung tingin sena, naging way factor may factor ko yung yan, tingin sena. Ay, kaya kailangan na singkat ke katsudamol in kind of pero fashion telecast slash oye ka. May faxi maashu ka ba mga penake pinokonan ke Facebook page. Monday iltaw yak sinamina honolulu. Wednesday lemon skipper ko siya na set nga post yang sa kokil du nga Lucy lan sa pamay ko siya me. Ang live ng mga take interest ko le course nga kon la pinakon langan wala lang Rina finan Honolulu Rina Lify Leshkat Tuesday. Pangan Marshu ka pain ko na kay wa akak sa kingat kay was na kay wa sa ma tunin pen we got kay gas ng gato ka. Nilangon na rin fashion na kinalay lab. Okay. Tingin sa gulo. Gulo na impay into kalbo ni buying viewers slash na gulo gosh close on. Anage ilosing yak kalemiya. Kita vastament nage program lash. Kita siyang kun ako guys sila. Ayak fashion Monday, Tuesday da kayo or alam siya Frank. Wednesday nga siya da kayo ayak fashion Wednesday set ano tosto. Dagi Fresco Friday dagi Sena. Kita ayak fashion fire loss na game. Sendrian. If at the Kent Washington, you're all taking risk. Nakagive buying course ko lang ashlo son. Ite fashion na made na game may fact ko. Usa may fact sa kasi ba. Isang lash website sila. Website sila ba www.gasandgold.com. Allah ash pa mo sa base na. Sumda na ke somliye nga kundi download dito ka tamano pag shamgram kin na sinsiya ulo man nag-top trends may top trends pamay duty pamay pailan live ng ilasyo then mo kan tulay matan alu sayang naka-charm kin alu lasyo then nakaka-kilo then akil mo may live min may tiyan may live ng yan sir if ako model man siya gyat Nakita ko actually bila kan mas men Allah ko ige bukod mo ang gusto mo ra babal na to so at lang ko ige bukod po sa mga kung mo yung cat ilan mo ginash ilan mo apocrypha po bukal maganda God ano la so at lang ko ige bukod mo ang gusto na maybe kat lang ko yung virgin birth let's use it when the thing got to use it virgins maybe kat lang ko yung gat ash alu say madal life mo ba para mga life mo ike mga ba yok shipel kabu ike baptize lang mo madal na ash say mo nag water baptism matagat na ilya ke mga so to yok shipel le na ke mulan mo ito masin ba yok shipel na para sumni ke website lash liye mga chumon simuisit lang ash ke kung going download ya or mag or bakit in may Bible study lo kumin mo tali national siya luman kumin mo ka na mga kumin ito may musing pero ala force post marek sa mga contradiction na kafufulat ke contradiction na force ke Bible of fact mo Kredenti force ke because force ke de plata na gamago tigal mo sa argument mo then really Bible law, why they gaslight ka? Gaslight si kulya pinamasis. Mo ay yan asis. Yung laking mainsim. Pero so yung website lang siya or bakit maingit? Biti yung fact na naman pa mile plata lagi ashlopan
Ekuh, Ekuh Hilton Alu, which was the kapwento lalo niya. Hindi ko lang aslo. Ha? Nagkakalim yan eh. Monday, once again, it's around good Duo Chronicles. Duo Chronicles. Si Chronicles, Duo Chronicles, Duo siya. Si Samuel, Duo Samuel. Kung tulungan, as parallel, nag parallel verses. Kaya ba, kata fought ke, kung kaya Calvin, kung realize, kung ayaw na kung realize kaya, gash sayang. Ano, week na ginamdage, Luo Chronicles. May Luo Chronicles nga. Nagkalam kayo mga Shamonian Tap-Tapsin. Ito sa TV, ilkiw siya Tap-Tapsin na Jerusalem. Na kinu siya nga, hindi ito, puwan na rin masayla siya. Tap-Tapsin nga, on lunes, mo tabernacle, may tabernacle pa, long nuknis. Kung lang tabernacle, kung lang naging long nuknis. Tabernacle sila oye pe, mamayak pa pang mulak kumay na ofintero. But kasi sila sojourners. Masya, kada kasi English ka, hindi ko mo ka dito. Kaya, kung long gas ka, kung may tsarabot na kumaya, ay talaga yung sinalita. Sojourners, God mo ito, but ayaw na tabernacle, si tabernacle, palong nuknes sila, because for journey, but matara vinfela, kikitin bel. If I'm kitin bel, kung pinlamala kitin bel, si kamula kung vinfela, or na pok-pok sa mga parking lot ke, stadium lang siyok siya, ko San Diego Chargers, ko on a team football woman. Kung sumini pokpok siya, ang parking lot siya, mo lush fella, o yan na pokpok siya. Eternity, palapad parking lot siya. Hindi mo ito eternity siya. But feel siya lamala ko yun, siya nakita ang tayo. Mo yun sila kung fella mo. Kasi natin, seatbelt na pangan. Maluwo mga kumihashi yan. Di ko nekila. Enduo kina somnaw. Enduo. Enduo ash mamay tayo somnaw. Na kot sila lang mising na PNC ka somnaw. Siya nga pa tayo rin ka nito matatag matapalak din siya like yun mataunin nga ingon malala si pangan siya. Siya nga pa unfair na dok matatag. Pwede ako kung may misa na dok matatag. Kasi nga misa katulad ng dafong na. Pinagte misa. Kita mo wala nang bisengin, kita palakit, flir, ngal, wai, kayok, maupin na kayo, palakit na kensi. Kasi nga, kung nabisya yung matanda, kasi nga, kung siya magmabisya yung matanda, kita mo nito matanda, kita na urine card, ingan, wala na, ingan ki mawala, best, ko, inferior na yung matanda. Palakit kayo, and ngal, mana ko, kung amta, Illinois, or if you baka siya klaw, bake, kadi na full give often sing, kadi tawag, fast give food ka chapter. Power, kat matayining nga. Kat tayining nga nila inis, kat mamele, matewan sak, malilaka, mayan, kat tayining nga. Gaston kat, infect ya kayo Gaston kat, may doon small pinifo, yung mo mole ang siyo, people lang ang siyo. Para ka champion ko yun. May doon yung siya week, are na fun na nga pinadagi, po. Tapos siya sa Solomon. Kung nag-kulak na ito, tapos siya TV lang, masaya na loob siya ka, nakatila na. Hey, nakukuspon na, may kumukuyo, may kumarakon mo, masaya. May common po, post naman kumiye, siya pa anin po. And si signal na matal. Kung di kayo pasaya loob siya ng tagal. Siya kuman ko, masaya loob siya ng tagal. Nasyak ta, ashmoit siya sila. Ashmoit siya nga sila yung pamasaya na. Napakataas siya kensi. May siya nga po, kung may reading, and tapos siya Solomon ko, may siya mga sulit. Tapos siya Solomon, siya na nadal, Solomon.
So man el taxi mo dan Vespers. Kata mo itang ifo David el taxi dan kana kalbe kat ko ben mo. Sim na ke pa pa lo. Keden kalen ke oye masika na show la tosha David. Kainin mulkulu kusho akmas pushapash. Kain mana ko sika in show la tosha David. Make so make na may ne fo may ne post mo dan el taxi. Na kalin ko sa mga nasikumudan dut then dut kunde tikali ba ako minara mind sim the instructions pa lang may yasin sa gasha ko ang effect kun mga lep kalin sila lang Torres Solomon ilan pa may siman masaya loob si sila pa bakit siya na i-find for si kumusing men sige mo ko the leader of the free world what cool sila in fellow musing sige mo ko may singan if in may singan il fuck siya is fox if you afflict your cut flat a mate ang ngayon hindi mo wait sigan pa wait na flat pa wait sigan ay pass na afflict your cut post lang ang lip cut hindi makakanaro pasiks mo ka nag okay lalo pag professionals din dapat ang posh nas pataki ulalo wait sigan tapos bang pistin pro sila ay alala si post sila alala sila din na lang ako mas ke katawa mo kat magpay, katawa mo kat leaders of the free world, ka-shock na. Kat magkulin sa ula siya. Kung lame fame si Fed. Na oye la siya yung si Poisel. Oye na ki, or na sila, tako siya Solomon, at si mga siyang kapatid. If hindi mo rin lamang, tako siya Solomon kat kalang kila, kami uli lamang, na Fed tiye, siye may, kaya tulagin. Evet yaşlıyım, lazım tlakay. Evet yaşlıyım, kasham tlakay. Ifo, minsan to sa mga si Poisel proyang lip cut, usya si itae. Ngayon pa ko yung cool metro. Ano Poisel ay yun? Pero kadil mo to nin siya. Poisel lalan na sa yokliki mal siya ka. Na ite ba na ikang asin ko. Nga kung may mising yan. Kadil di leman nakla siya. Proy lasho, ilo na may meshbin proy lasho. Na yung kadal to proy bel na kayo. Na aok, kasan. Wedding bel si kadal dito book proy. Pero ka to book. Mid kum dafong din but mo, apo kadal dito book. Kadal to book proy lawan pa mo kun sano. Bel as mafal mo siya. So nakala na. Na bakit siya yung mising ya? Luke Chronicles saptawan kosh. Was singal lu na gelong siya. Ngay something ay akos li may kasi may reaching ni mo kaya na si Ekuh dengan sige konta na yan. Beti na kasi medan kulo na sum na mina kan finan halulu gimusta ashtari ke Facebook group lashan kugus kan sum na ke die ay kalmulin pa in kugus sa mawitan kan mira tala sige sa ikaw ba na sum na kumpe yama da for talensyo kulang kaslo man hindi nga devak pinin pa and talera gipsin the best damit silom in proy temple tima toso so man pero masay ni safla pero kise bangen na sige mo hindi ang kum so proy el si pena so may akfashe proy fox heavy il da we asa nga fox heavy proy ang da make mo atina ka ko siya il lead from the front us leadership mi saying il lead from the back na kung siya kung sa bakat o kung kayo leadership will lead from the back kung tatabal mo din sa back if hindi mo ng gasyo kung example sa ito ka sa Manila lang siya nga bang ako yung fashion we then lead from the front therefore mingkat sista bella shirid God but ito kading bong proilash kat ito the kading siwag yung mga nakfashion therefore mingkat sista bella proirol kato ka naging gaslag kato ka naging Bible law but a really Bible law na magat ko in fact foul nakigaslag power of katilo. Di kami makat mo.
Kanya pa, but kalmuni, gasan ka, pwede, gasan ka, di ka dafo mo na. Kung tayo gasan ka, kung di ka dafo mo. Kung tayo gasan ka, may na-finish siya nga, so gasan ka, may tayo, actually, ka, power, may na siya nga, may gasan ka, actually, si mga taas kaya, nakita ko kasi ka mo, may, nakiyak lang ako doon. Bakit siya gasan ka? Kung pinkain may sa mga, siya ka lang gasan ka. Wo, fire ko minulo. Ngayon, may takoy cool ko, may nakasuwas ko, bakit siya gasan ka? Kung pinkain may sa mga, matasanang mo din ko lang, damo ko, may reach sa mga pinasip ko. Kaya lang nila, ako sa soman, it leads from the front. Otak ko, bro, and ba, and do chronicles was sometimes was singal do lang. O yung hindi ka may ito, Solomon also, two matan lang, Charlotte Bowl, bro. Charlotte Bowl lang, bro. Cut mo na kita. Fiti nga si Pena, kaya lang ngay sumbuyan, ngay unya urik, pro nga urik, kaya cut po nga may mga Pharisee na kaya mo katil niya yok yung mga ko o katil sa mga siya ito asang cool mga nakasasyon pero siya sa oman masaya lang may lang si tufin mo lang si hindi tuyo ay na siya chimot ko masaya lang may lang si il tufe na meloraman il nakasasyon bro, il faxin di mo doon ka. Bro, siya, kaya kung nalon pat sa malona ng sinta patamay, siyang metlo. Kung ito lang nag-pro, sila na pang pro lang ko. Pang orient pro sa mga winner fashion. Kasi ito ka na rin ka. Tapos, see it in our long. As if God doesn't know that we were having these problems. Kadil naman na kayo. Namagulat ko mo ba? But proyected mo ba sa tao? Feeling ba? Di ba kayo? Mas, il-yain na sila. Nagpusula yun ka lang. Wala yung kanta. At ako na yetong, inakilam yung suyok lok na su. Wala ke, kung kalam yung after level bus. Kaya nyo na eko. Ngayon, wala naging kasto na kilim niya. But siya, kung tama si Malong, si Yoklit na, kung ito siya, wait, so kung may siya, ikso ko. Kung ito siya yotse, o kung may siya, pretse, nakman ka. Bago yan, proy lang. So, kanta nga, wala yung gan, kanta fact, never, kung ito proy siya kasing kanilin, this siya, fact kasing kanilin. Long naging kalan bright lang Dr. Solomon. Mas possible doon kasi doon. Ino lang mo lang sila tufe, foxy, academy, hostel na siya ke boys. Ilanak pa ila, olay la lom yurin may lom. Mafos siya lot ko siya na fos ko like ko siya. Fellow, falling na nakuha na lom. Kung flat ka na, kung universe, ano nga kami eternity siya nga na. Moon slash yung fellow nga, nagtitimpok, dun pa kong lahat collapse. Olay God, kung yung flat ka na kasi, siya ka, kung ito ko, hilap na yung kitin mo, inanakuha na mo. Bang price na yun eh. So, akong gawin proy, lim ka, siya ka, ngabait na ko doon siya, tulay mo doon siya, yung nalok ko siya, flat ka na madali na nasi. Parang asiyag siya mo, naski mga kaduklog, lena tangan ko ilyak na ined wala na alone, ace, kikasya siya, pero flat. But then bang ang atin proy lang, kung yung really, doko siya, so, Fossingal yan na sigal lungal siya. Pangan carbon poison and luxury na nalat na phone na. Sima, nasib kong makumin isla o yung poison lang. Ganun proy, kasi pray in the scripture. Proy in the scripture. Proy, kung pinipin na ko proy, ang really people, nakatay guess mo siya na proy sa akin. Kasi akan. Kung pinipin nagaluwa tumote to this gosh, in fact that, ko o bigasan ka. Kung bigasan ka din, kami mong bigasan.
napausig ko kung hindi kawakan ko like really ko private level of na let's start on local so the haki establish introduction saying that got the fun around the non massive fun kaya pa din siya kaya I do say ay pela na suos they can just go matawag Lamin friendly na to group parang even eleven what do you say Lamin di nga maging pela ikaw wala si Melen Rudo kulang ka asleman ay you know Oregon pela na suos sa mawigat na they can just go kumbet Right? And we go ske back launching card. Look at the yesingen kumin establish pe position lan malutyo da context an la in kayan kuno kon nga da ke maritima makalamingan da de fak na kai sip mata ko ke babe le Mr. Frank na da ke an da ipsi mga ke paga pa ale kala makata yan ngam da lipstra ke kulo ke due diligence lo min gain pakana krewa mga nag-talk prince mam sham ke mutawa kiya ale encourage ka din som study ke churches history nga kaywa kaya nagat Protestant mising kadin ko na eklame si to shamta ke pitcha singa inta ka na ke mga task ke kung saan ram kun ke payapan matal si mga dariting nila ashpugon ngolon goske na bumakkalim nila kat lalal pong ike mga tutige virgin birth nga Christmas ha o ebe ke resurrections nga na lagi essential ka na essentials ma kung sam ganyan wala simple when bangay siye phobia las musingi ma ngange o nga sangan so wipen because sialo nga sangan we Catholic sialo agaten ako na ekla distinction ge kasi mamakatas ka nga orela ko singa ta na siesta anain malakalo si kanan orela divisions lang awala po ng awala silas kasi mga manayok siya pwede na conversation baka nagkakwil dige kulo damo share nga tuin singe kulo kaya katayo na fan ng sima igas na tagay nila na flow nagpala siya klamala all right taking just ko kung sham bien nga kina siya kay makacham din na dali website la siya kung sumige bangan gasin ko na kung sumige mga no na simla aske kung kan download ya mga kung tawag pa kun mga free mga kung nekum na mga may na siya mo kung tunay ya kung bata na hati lang level of kung gulo ay kung yung bela vlog na zoom din siya na my friend No man la bala kalin bit taka kan ngala live ni mo pape na nga ko ke friend yan or nga free fak la ko ni ki peli na ka tayo logan kuno na man la all right okay guys gulo na ingin na kita wagi din pelo ne Europe na Mr. Frank wala ka fashion Tuesday Global lab tablan sirle global lab tingin Driscoll tingin izena Plunging got ke ngaga ni go stram ki gastan got ke kasi niya aslena arlena yok ngagla arlena yok ma wala nagat palakan beke langlan got na global lab jum tablan ke kung orala intro na ke kanon weeks niya bangan magda stram ke weeks niya kanon prize ilan tokja Solomon na ingain nakiya na si kumusing pangan masima tako along the factor tablature leadership lead from the front tuguni laki amang nagaywa dahil flee anagilagata ya kalim gib nata song ilrala melongs in nal tuyak fe it fit the megos flata algos 8 by 8 dimensions again fit the megos lang nal tuyak fe nal shalak pal jik mutantia shalak pal nan madak proy med proy keo il proy ke mueta il proy ke temple jiman masailangan na temple siya in pange purpose la nam sing ng akong sa ng temple jingan enin proy jingan ke post long luo ke luo chronicle long luo ne ke long lemekos ke saptaon kos luo chronicle on kos long luo ke long lemekos postolu
pangako may samram ke tuste malan na ko anong fallela na sikmo ngako mas within ngako mas ke may price nga men special nga aske evak mo fulitak yak siamet na yen matan long in temple lom dahil na falak lal la wangen mata and nan yak mo ilarela makuluk line si pemwe all them got long in kasaume and anan gamit cleanse up lominge sang kalyo fal na sin katay na met sa orela makulu at lala met siya wangan makulu klalos pensi ma accusers ta pensi ma meta uska chak na nanon ko kete ma paye ko pensi ma so yes ma ka tela may long jing in pensi ma kum takon again faka korela sham loman orela falak loman in ma paye makena may nakat magana pa long petition silom nga petition lang ko kat magana pa long na ina nagdenda ka na yun kat kimapay siya kat tita ka kinek kat tita ka when fingat loyal na kisanom singa na may singa utek yak without any witness inorela may fact lala inorela falak lala na parang intempal singa pa inko el pray na singkat ke elan kain porong inrela judgment si was tena lan lem kat pang na si bak mal tian pang orek malan lem kat el si was kena nan kalan na parang inta na ke oye singan siengan oye ma King Solomon, Dr. Solomon el Proy ke in kaya ki met morela makulukan fall na ki oye ma ilosorela hatilan ka pensang si Kosyo Kalasin met ma innocent. Met ma teorela ka tinoyo mo kalye innanan kayak pa met nga no. Nanriti, anong fosyak facts sila nga kikapo, panang nariti na kipayabla ka sa mas, nga nga kumintialim sa pag na kaya. Saan kalye fall na sin katay na met teorela makulu, talala met teowangan makulu klalos. Leo Ian Proy sila King Solomon kilala na non ko pe kumita kilala na sila mo in pange purpose silang temple sige katta ka na kaya Ian Proy sige in pange masikyak na sin kay no yung magat patatya na kaya Nail ko pe nail chube blok na suman pe na kitalik na din Israel kitalik na din Israel katangyak lak yung mayun kesupin makulukulo sorela kesupin siyakos lalos panang may enemies lalos nga katangalos la Lem katlen kain porong ope proy lalos in kasaume in lomser in kasaume in kain nanak nas pinaselos. Oy yang en kewa in fact kalim ke longon lakos patati datin like kapin berita. Ke pel siya met Israel lomilos katangya klesin met lokwalo klalos kesben elos orra ma konu line kom na elos fin forla na sum et akona ke temple saying kein se pasi se. E proy na suming siya kedanak manas. Puro umesiya klalos in kasaume. Nanak manas ke makuluklan meklom. E falokonolos me na ke fel siya kumta sang na selos. E na si met matalalos. Na me si festilas na ke tustinge. Si festilas na ke tustinge vakmo. Nanak manas e falokonot a kapasyon. Liye, inka inas long sing inka inas akapasi sila ngayon pera na kayo mun pang musik ko na siya na lim katlen kain kalye kat fall na kayo fin kat taka no faloko na yorol kain si posi siya in siya kinanak na sa payo yung lim ka elan kain porong o proy lasing kasaw elan kain nanak manas na siya Pangyo yan proy sila Solomon na sinmuetang na sin met Israel na silos na gawa nga ko mas kipin broila nga ko mas kipin broila pan ta ko na si komisyenge application na na si komisyenge pa nga ko mintiena tu ke pro ke los meta nga ko mintiena tu ke pro ke met wiech ken na lalos ke mas lalos en na lalos en na lot ke maslak, enen alak ke manaslak, enen alak ke addiction lak, enen alak ke oya na kaywa, lelang ako min proy ke siya siya, pela na kaywa. Na oya na kaywa in pange mo din Christian lak ko, mo lak ko ma. Ki ako gitari na si kum tempan singe mo enin takon na ke
molila sing en in the kan chukin che misle en in the soka ke nanon ko was tandem god makumin the kan ke kada shukna na ke me oye na fin el de related na gata in the kan ke kain non ko eksi lokum ngai na shu kumbe na fin na en kada sinena wa inga el dal bangun en yan city of refuge. The city of refuge kum kaya finan Big Island. Elashe o now. Na kum kaya ke fin ash kate na yo ma kum reda sa fall ke siya ngan kum na kum kaya ke city of refuge. Belgium milyak na wea na tu wangan na mat kalain kum ke. Kum kaya ke inta is molila o yan na gawa mat kain shuok ko inuniko wingan inunika tinga Belgium tilyak na ke city of refuge wangan na. El tu yen chiganak tanda is immunity ke. Na il me nga fak mangala panga kainin oye mga kumenin no. Ki nga kumlongat musengi ke nga sokat musengi nge lena i nashtiros mga mayan King Solomon met na falat si proike met lalte no. Eh? Para tamlan sir del fak lead from the front. Taka proike met plomo. Eh? Na nga kumenin na roepen na pela musengi alana ilya Maguna common program with Colgate Church, with Colgate out, with Colon Government, Preston Lasher, o yan na kayo maya tagay gas mo government enforced, fellow forced, may rumors of war bang sik bising in Australia ma wen go flakun kaya nga makuna kung magwin pro. Ariana lista shamram silakna ke first told you matanga ta shakta we are reading ke we are enganvin marit singe lang ako maski pin prize lan King Solomon nga pinjakin ta le yok pelas kita na sham ke ta shakta Wednesday tasta ma ito ka pa sham with the common na pricing na ba nang kulamalam jin lem gat ke mit cleanse up yak na ko ma we township un sham laske ikasine pang mga kain tafel ke belchinge pin bella leila kitan si best mon manake leila kitan si best mon ki gason ka kulamalla Naman parang lumalap ke activationan. Tingin Diyos ko lala, nga to ko luman friend, parang Arwin Bell and Zoom luman tingin Diyos ko met, tingin siya na ngayon ba ko giuniste de sang masih lumayan sa ko ngayon ko di gas na. Tingin Diyos ko. Quickly, ngan ispebelak ngan kan kaksagun with cleanse up our using a Mr. Frank. Na Mr. Frank ali lana nak na simon from gunye ba in follow yak ke riben in na yak na ke akapashi. Asam na piang ke la siya ke nga wi nga wala salas nga wala Paul. The masinga lungs the reiterate ke faklo mo la kung from gun na ke nga kumin pray ke met wias ke church leadership fin ne ke met call fin fela na ke mama sikya ka masinge pa siye maya kalemye mata na clash ke kalensa plasha ke nga kom ka indi ke met wias met fin ne met katlima as anik ni lelas in maslo kadin pray ke losa en singe kom ke kom flow na ka ara ngali na ke vaxlo nge ke nan ka siwa singe as acronym sirum dia commercial technician na kan kila mesang kumpakla FST for shorting indirect maganya kadin mata ke masiwasa kadin te ANC ko look ke ma kadin mata ke masiwasa in mo pa fale na kinan ka siwasa ko in magat kan talala siya shuk na nakna sima akkalemi na paila Pelsi matari magat akpashia kiklanta plaza. Kata kan long casting singat. Well done, my servant. Casting well done singe. Pasi kabun mga alakot na kaya. Lamalat. Okay, tingin Diyos ko Arwin Bell and tingin siya na kung siyang buwang fakla nga. Kaya kulamalap nga Alek yung share pe nga sinjing nga share natin shmon na mga nganchamon ngayon. Lumalap
nasintalik siya to ngan kaya le akataya wo eh nganon ko la si pesingan mo follow ko no los me ko pa ka nanak mana sa follow ko na kakapashi Yes. simple si ilmasailangan pakusingan mo in serve its purpose in ko in pangan en si mamit ngan sukat nonon ko si wasingan ni way na pa may lut singan in follow ko no los me in julbet follow ka akapashi lalos na singkatan Nangalong sili ke kay si Fos ke Paroilangan ke na mention na temple. Ilosin kay na kilin temple sila langan la ilorela ke supe fa kasi. Me si motive si mga nila o katil tauret makanol. Me si supe sila la temple so pakay si makata shamon kilin. Namasi kum shamon ngan ba ilosin kay na akilin la entugan pa ilosin soon na noin ko si was ngan mo ya. Kaldar nga tu iba na nga makontente si nga job. Amo, ate, Wolfax naman sa mga mahikin matake. Pro is like my loud, tapos sa mga lemon from the job. Skimot ko, common, kafama working sa masaya lang. Ano yok lang, sa falak na galang talaga ibang gano'n. Yeah. Ito rin may show mo kayo na, o yung mate nga, inactness ni lowest level. Sige, bakit sabi ko ni Sen? Intercessory prayers, ba? Kung tingnan mo ka, hindi pray may kulip mo. Yung kanya kasi na siya screen kalim kaya, o yung last na, o, na may na vinainin na, o, naging pray pa kaya. Ba fact siya, plawin sa kimeto ulit. And mas magluto. Yung kata ko, unmate ka, tagay ni mata, proy ke, masikya, kadil long proy, kadil long, we got the proy ke, yes, shifen, but the proy ke, not the shifen, but proy ke, ako God, inakfashion yan. Waiting for, ako God ang mawin. Factual, tingin siya na, yung kapong ng Mr. Frank, il kina ilosin, which the Lord na kimakulit namusin. Inmote aşmasi tina ilasin. Kumisi proy na kumitin na lutima, kay project ka na, lagat ko yung kamulin ko. Ilasin, patuloy siya. Masi ba siya mga live the land. Ang nasakyalan niya nga dito, ang live the land. Ang isa mga ikuwaling malapit lang ko yan kitlaits. Napakatloy na git operational tungkol sa solo. Hindi ito. Ilus mo ang makulutan na lagi may friend back. Kami Kylo Luz, foul na kaya Milo sa akin. Hindi rin excuse pala. Ito, may naman na, kaya siya, may sila, hindi rin excuse pala. Like, Kylo Luz, makulutan ko sa akin. O hem lagi diktator BBC na mga si para siyang wala ka. Siyang wala din ito na gulong masin ito. Lagi lang ang tulamin, takot mo galing sintin. Kung di ba dahil gulong, kawalan na gulong. At ba't gulong? Tala ko din galo. Kung di ka tafong na. Asa mga Wednesday ba na ito namin. Hindi ka Wednesday. Ano pa na ba mo katpay na phone? Katpo na phone. This level ko si kumong na sila ba? Hindi ka katpay Wearing ba depend? Kung tingin lang gulo, depending ko. So na lana ko ito. Exactly still one less the ground. So, akin na take subesik din fact. So magkasuro lang yung liste. Ako ba yung liste? Okay, namala, Batmet. Basta ko liste. Звездаш ки liste. Ngayon, bitigan Batmet. Lebanese keeper retail. Kula naman lang. Pero nakakot kabilin ko. In ke
arulom bel na kawain insa siya ka may kasi ko na yok na yung niya. Sila siguro niya that mo sa pa off. Sa pa off. Kung hindi ba reaching and na nag-limit si where that kawin and na kada dulog niya off. Bakit maglutuan dito? Na kumiyangay. Ay kalam get kayo sila. Hindi ang dagi maglutuan. Mula watch maglutuan half na off. Na may kalma na siya. When di pokoknya bel siya. May bel siya mo lalo so may tipe. Ilos inyo na off pa dati pa sa nakashukin mas na ilos. Naro off keep ba like kami mo blessing siya. Na si ko sa mga tinalya niya pati ako mo or off the basket. Or off the kasi tayo kinafo. Bel siya mo ito may ngon. May katalo yung air condition may kati nagdan yung law na may kasi ako kati na value sila na ako. Naro na six. Kung hindi niya kanong po makaw level na kayo. Nasa pang oilan ka yung chiki actually nga si Kupe. Sa mamulak ko may kati na ask ko man. Kati niya mas. Kati niya siya niya. Spell na kayo. When mo din si Mr. Ashnerosh. Sa mga kati na kayo na ako. Kasi nagkwas mo siya. Pang Elias. Elias kati na Ashnerosh. Kanong kaos, tao na. Maulas siya na Elias. Fush ka bel na kayo. Na, especially ni supaya ma-off ko nga, sa mga mainsewo na siya ito. Alam na lang makulupla ko, kung mas pa mga mainsewo na kapla ka mainsewo. Was, was no ulan ko siya katulog. Nga really was no ulan ko siya. Kaya kung suwag kaya off-lom, kasi bin wait-lom, ilo siya yung pakulog, line ko. May los audiak, skiwot ko, or magulo, din na rin nasa audiak, sige. Kung pinag magulo, hindi kung disumtawag gulo. Din na nasa audiak, sige. Katil long audiak. Na, wala kawin nila. Kilos audiak, foreign na kitembol, saying pro na sumkin sa posisyon. Sige, sabi ang sa mood ko, foreign na kitembol, sige. Pro kin sa posisyon. Kan ba kumta ko, si Towash, kumta ko, minal talaga ka pa nga, manin sa fall. At ko na fall yang. When di mo fall yang siya, kung kasi siya, kung intentional, kumta ko siya, kung act fascio, yes, and broilon, kumta ko, manin fall. Kumta ko siya position, kumta lang, kung makumkat, may tuwan siya, at kewa, hindi finti, kigashalon. Kanto ko si boys ng sanggulo na singkat. Na first namin, gusto ko din gosh, lolo ikasan. Olem ka, puro nga lo singkataw. Toko siya Solomon, may toko siya flexing in praise mo. Na kung may intercessory price, kami na price like Father Abraham. Proy lang lang may Son of Gomorrah. Kung ako na may kanjanaw niya. Sa mga sa pala mo yun sila. Ilos long leadership Proy ko na. Ilos out niya. Mga count niya. Kasi siya wukin. Temple siya mga pasaiyak yan. First namin kimarita. Lutin na sila los na naman si Was. Lutin na sila los na naman si Was. Masigan pa wala na siya ang gaslan ka. If hindi ko nakakom na, flop na gaslan ka. If hindi ba nga competitive, hindi ba nga alitin ka, kami ka sarang doon, no? Flop ka na game. Pero no, kaya siya kaya, luwag, kung ko sa tawan ko, gusto ko mag-gusto ko mag-gusto. Flop ka really, mga ngayon, gaslan ka, hindi tayo katoka kay gaslan ka. Sure na kaya, really nakatligasan yung nila ko sabi. Masabi na pa, nakumulim ka, kaso ba yung mga off the pinfel, saying is sa mga kumsang na sinwetlong, ta in may uso, lalos netok. Kadifin laylamangan, kadil laylamangan, kat ifinas audiyak, kat sinmadakya, aqua, ekonyak matkat,
Gde got epolite se wo. Ona ge project was so like us. Giberin shell komas upe sikyak fineno. Kum ko fukuneno masala ke e funupe locus ko kipel may na lokalog ilos may uni may tlo ilos maskeo. Hindi ke kung kayo read the gas ko siya. It's not good the mas. It's not good masalalan eh eh no. Kainin mo, nag-frur, nag-logos ka nito, kakang kung ano, may cash up. Pangan na po na sikyak, pangan aakal na sikum, may tulad, ako masya yan. Ako masya yan ke, mga taas kaya. Na puro mo proy lalos, fin ashin mashlon may Israel, Pulakanek asur lanin cielos, coin mapalos, nag-temple saying e proy na su. Kung di, sa masing akami los proy, los kanya temples, los pulakin may siyo. Na pia temple, sige, ako may nansunod Jerusalem. Bakit lang kalagla sila ka? Temple siya kaya nga kung sa moon lakup na si Jesus Christ, ay hindi na temple siya nakasya ka. Kat noon nag-moon la si Fena, ak nasasikat, siyak sikat rin nakmanas na siya kaya. Kat kinakadan, so sisot ako sa sopa in Proy Cash. Kat asin ka, tari. Pangay long ka lang nga sa mga ako missed out for a very long time. The temples in Ashikakum, but Chukyard, look at Kanya, Madame CS, Proy si Ganam na sa Nangan Isla nakin siya na siya ay Isla nakin siya ay Inasal nakin rap ko Hindi halin ka, copy. In custom pa sa nakikilaya. Bakit Kanya, saplap may Kanya Madame siya, uniform, pangay mo, temple la siya. Supaya mga office nga, supaya mga may sewo nga, after 2 weeks with mga kudu. Inchu back fashion ka afo, ina nash audiak siya fashion. At iba na kaya si ko. Ako, but molit mo ito. But ina na bakit na audiak, kaya just to the level. Siya from na sika. Na, kaya pala, to blood card, kimay sewo sa mga ito yung jangan, inasusyon ka, tapos tatabi din inasusyon ka, tapos I guess every nash, fact laws, kayo just look, kung ito, tapos tabi ng round yung committee card doon. Nag-isa na, as fact law, computer, Okay. Kahit naman na, nga mo ale, tako tari kaya alam ke, may dutut si Wednesday ngayon. After to yang nag-fredder nga tapanol, taking na tari nga kakasla. okay. Alright, muna, ito. Louis Frank, hindi ka, Saan na kaya alam agad yan? Louis Frank, hindi ka, melody, hindi ka, ash, fact, level 1. Wala mga may fresh ko mga taga ngala na lang si Gigsin Brian ba borong o siya nga well back mo borong o pry lalos borong o pa kasi areas ma King Solomon and Brian el kaya fisin na God talaga borong o pry lalos kilos talaga siya mga shoot nga lang yung kumagata yan at bakit fosimat ko. Singkatan, singkatan naman t-shirt, palakan na. Aso lalos, Utak pa gano'n. Puro mo pray lalos, finasin maston met lom met Israel, palakan na aso lan in cielos, Aso lan in cielos. Roy, siya klem kat lan puro mo may siya lalos. Askalena. Erikot nawawa si pa. In argument saya. Nagigat kalim ganan. Intercessory prayers sila. Lalo na Yorkshire, lalo na effective. May fing akong kayo nakalanin na lan met saya.
nakatila aklenin na lakko. Again, gun boy mit sa in akla na kenin na jilan mit singan chuan na ke o yan na wo si pa klomalat. Yun ang atla long kita naman. Good. Shit, nag-fax to nag-intercession prayer. May tingin ako yung Belgian to nag-interest ka man. Eh, kung pinala nga, amo kung fears tayo yung del 1 year. Pinala nga, siya ka na may ito. Proige may kung siya nga. Nanganta na tayo call lang mo doon yung bigla siya nga long sila yun. Sige nga siya. Or mga sige, wait pa kung kasyak siya. Proigels. Ako hindi call at God, see. Mas di ba kayo sa way of factor, luma, Frank. Naman siya, di magtarik siya na practice. Gosh. Di mag-reclaim siya, maas. Nangasipaya na, gosh. Kahit mo siya mga private, di siya nakatuwit vakin na yan. Nagamit ito siya. Really still, kung pa yung kati-pregin lang. Nagtuwi price lang na. Ito pa lang mo. So parang attitude si Matakan na siya. When parang afak mo manasik pa masing eh. Manasik pa masing eh. Naroklamalap. Well, tingin. Wala. Naroklamalap. Program. Onda uso lang alman mapel tulog ta sigin na. Men ngala la good structure fan. Kulo kaya kata sila tamal sila Mr. Frank eh. Menel vakke af ngita. Kaven siya da kale kan je uvo. Ito ta last mo pa ito ko ng samang eh. Kad first na ke dastan Wine mit siya. Luke Chronicles 1 gosh. First ngol yun ito ngol. Na first lu pa ke malitut siya eh. First ngol lu sam kun na ke in kain me pain yak mit siya ma eta ka na ke temple siya eh. Pangan kasi pricing eh. Aklu first ngol tolu selagun kasel Solomon please lang singkat pangai in borong kasin price lang ang yok na ke in met na kay wine kain ito na kay majesticness lalo nakatsun na kay maritan afaktay si vean pain yak singanin pain met siya first to ng luva ko inge ke Luke Chronicles oye pe ki pel met siya mata insien lois sala longe peng kolom lako mako la pel na kay wan kasho elusa ta kain proy ke temple singe ke ko civil pe akes maganyagat wiya yang nagela proy sila Solomon nge ke dukun completion lan mana kay mama akfashiya plagi tapta binula yang singe lagi temple la paano nga kaya sipin peng lan temple singe na ke askaya gemarek lagi na pangen sima inclusiveness kasi nga ngalang sirik magun bel na kayo wow in ka isang nenek na kayo mesipean mayen kadakali lagi lin oli of oli yan mataligi na matal singe tap dinuleng silang God nga el represent Ashland lem God Yorolos na paano kikat sham ke lang siya wengen sila lang God wangan sila lang God pasi sara akademiya nagi ipsingena katitala me met pala Zechariah la akademiya beke Zechariah algo faslungun gilungun luan la lem God colonel fact pel siya vataka ke met in city paspas vataka na Jerusalem elos siya takaligi siya city fact na siya elos siya takaligi siya na city kada som na sinlem God kalena Pray lang akin siya wikat. Pasha wikat. But paspas, oya pa matan pel ko paspas. Bata ka na Jerusalem inalu. Na sinlem God kala na. Pray siya. Kimaya akin siya wala. Na pa na nga pray sila nga Solomon nilita na lem kadel
twelve ke tembal sing ke si pen tap si makat sam kun na pa na ngara academia la long silan gata el te sulela nan ke kata kasim tan fel ta el akola na sin matan fel ma ekran porongel el matawe ki em tan fel singe Israel sulela in malay kata academia ke Deuteronomy singala ko paslu ke lut pela somla in academia la bang sulela silala may yen elorekat lagadin me pange alu no sel akflat tel pakek kainel na nagi fasyak lunge mga fakla anan kasin taksila Solomon nge ngasin jingin mo analan the fact ma lem katen na lang puro mo pe pray lalos long gas lalos yin gumatawe in kasao era milo siyake met na kayo of invela fa etekum agus kum ona med Israel lom elosara na elos fa ito la temple si nga masayla nabangan ka siya Solomon masin kat kitembal si man masaylange tasak tahil alut la lem kat papatamas nagi ensel pa kat ndafak mo papatamasin ka sao na siyak silangan pa elos na kayo mga fashion in kain fashion pe in kain itala elakin si uyal dal na pataka nagi akataya si mataka ngila nagi testimony mo kadak fashion mana yok spesi fin pa nagi testimony nila siya ingan fact na pa splendor lan gada ingan fact la el te taka na kat na lan kata na sis king akom egen met sopo ngakom egen met kalansap king akom proy pana ko us fact pienga kat te strela kat ke proy la siya lem chuva katlas len elita insias ke proilas to start with na panang lame lang sekatyak kadin na kad na lesson sin kaya kin kat si fena ki kat ka na eurolo kat fact mo islam ate fali na shiros kat ka na eurol nara fin pa nes insias pa na kad akademi fakulan nga ni nas ki magatas ke kalem na ki me fuklelan maite ka ki proilas o fakuan kalem ke langsi personal testimony lakum fact lakum yokilan ni dawi be mange kapel magliagis kuneske kadin sham ke mawula na makat elorela nage temple si makatus purat formam singing sio yema ekalema pepa may taita mulla sa yok na siya ula siya may fotodo na siya na pa nang ora eluska na kilen la ko as ekleke kaselal illa ke elutut pa polo ko as eklelal ke sisyen falgel ko as motenglal as lang silal na sin metwiel mange ekalem ke magat akfasya na pa nang isinsiyak si mataka na sikum na kuminnan ka pa ke temple singa ashiroso testimony pa kya na kume akalem ke kat flat la na silash sigarak flat ke katla Abraham, Isaac, Jacob, at Matalas ni. Testimony of kaya efaka kel in makain akalim minasin matlili matlala elosin kape in shoot. Kadita kel Paul la Paulel sisin matma kalyepe me matkalansap met elikle. Kadita pe la si centurion ngayon el Cornelius el leksyon na ele me sol sisilan metrom katli masikyak ke inmaslod bitter na pang a change of life sima eni na infokle met we as nga ko kay nakataya ke payapalo very vividly lol akataya ho tajakta si instrument may fact na pay lalal fung ilakom ke katantal sinia pa oyelakom pangay mga kay nakasya kimalutut siya ngayon. Na vlogonat pala na siya was, kung sinin siyafan siya liya weekend mga tutulag kaya. Lamalap. Alright, tingin Diyos ko, gugula, tingin siya na ilata ka tukum, parang ilata ka itok, ang submit, ang ibilang sila living friend. Pai, Alvin, o tao, Pian Oregon,
Kulak ashlamon ego benasum. Nakifakmal tekijos ko tekijos ko lumalap ke akatayasin na nagsife sige tosta nen sifa mo pine made se kumli ke lo initial lo si dali chaka si wait si mo ako makal sama sa pwede ilan yan made se may pagkain del cotton box aman uto luma قاعد الشيلة ذات نفس الموجة تعرف اللي شيء لوش اللي ما تقدر تعرف ويتش ويبقى سما تبى نايكلا جوش مجاني أنا في زمان ما زمان وين دي نقول لا Kila malak. Ala kasha. living friend ناوي بيلون شوم كنت بقى زمان بيلون تدري سنة أغلب الرعاية لا إلى تاي شام living friend كلهم malap ke si Vesingan git ko tegi just kala laga ta yalla ma kalin da sishne wa akyok ke me namaklash ke akyok ke meditation lash ke masmin da shamu cheo pia mu cheo ma shab job gid yakne naro kloma lap ke arshirosh me dingen in belo na kaywa na panang makuna kuma bakdan kain wi civil be flogon ma o ye wo si magatara si bela may ngalal fu mga akum na kay wat ko na git tamil dress ka din vakan be a testimony lashnan akum na kay ma we have a story to tell dagat takarangan ng metse si bela ne kipa na in we o yan na kayo ma King Solomon and Chamdom makuna kum ba mga global lap taking yung at kalimena sik musengi pengen kains vilpe koike global lap tegi wala my friend love na yun na belak gagawin yung tegi sena nakfashi Friday fast siyete na ko check mic okay Okay, kahit pangan. Kahit kulaw malap kaya kataya na wo tekin kulaw malap ke kung second line may tangan masuwang nan ke first stop ko ngan. Eh, sige Fred, yung tak mo, nanak manas, fulokon mo, medyo. Nanak manas, fulokon mo, medyo. Nangariti, first na sa boss te pa, ngantoy ngo lagos na ke tol ngo liya, tayo mga namerit sige tos tangan. Dahil kakoy nge, so may uni may lokalo sa que los praia suming katay na yan los ashwe e forma na que city se ngayon kung sila e na que temple se mga nga masaya na suming puro ngo praia lalos long pa siya los yin suming ka siya e sang katang na selos. Kiben mo itlo morela mga kuluk line kom au kwengin siya may tiyara mga kuluk. Nakisipin kash ko siya klom kumlela met lokalok lalos in katangalos le uselos letter losin may copper na in katoyan sa ye finance ense on lesana. Purong o proilan mo itlom elos finauli ake proy na sumkelo shek na matay ngo e fakak lapan makuluk milo sorena. Olem god long proilalos. Elos pinauli ake pa yen elos matawe e proy na sum kelos forma pensing sa kumsang na sin may tatalash. Kaya pena ke city sa inye sa kumsinela. E nagitimpol sa inye sa nga masaya na mo. Na zoom na kuming purong uproy lalos lang ulo sinen suming ka siya e bago tayo na silo sa sisla makulitlan mo itlong na kayo. Marit nga nga long sinapaya fos singa lal ko shkepe na sapta singa ki Dafon fos singa lal ko siya nga rito la fos singa lal ko siya lang to shock to ya paya kum god e coin mata in maslon mit fela Pinne Yorkland ka siya sa fall na kumin matawer. Na e fa temple nga masay laing laing fall la panasu.
Panon ko la, pero ko la, Solomon pa ngayon. Lapan po si Seliel pa nga liye ki aten fact line nga. Nin matawag kil kaksakin ka. Il kaksa konol, il fact la selim ka, ta weng in siye ka ta ya nail. Nail ta ko tsaf la kaksak la la nail sum matawag ka lang ko na rang ngosh line. Ilan kon matawag, orela kai si mama ko chamon ke Tuesday fashion ne ke pasun Friday. Nakisun Friday nga to nakatashken si mo. Pensi mo kung sa pala mo itlom nga nilo sumin lo sin kon ngait mani ken sa kung silela ni ke il na mention na temple si siya nga masay na su. Il masay la temple si nga tiye inakalim yun il pa King Solomon sa kato imit kasha pimit. Il tipangan mail kayo. Il masay lagi siya pin. Layam kate kilan ak kalim ye glory lal. Ingan kalim glory lal. Me wala na lang ka to piye. Baka isi mama ka tako ke mante me farane ke ko tuste me farane soon be freding. Kaisi oye ma tau yakin sham yak ngan. No phone na mga nakalim ye wala na lang. Napakasupente bolsingan na tamlin sir lilvakla na missing me katin magtan sum na ni Jerusalem malu siya kyak nakmanas ko katin sum restoration flok kya kakapashi lasha in flok kya ko wala in mashlosh ko na nakmanas na siya kimakulu clash ini na nakatin flok na ni Jerusalem na temple lang kat missing kil fa kaya mapahin nga ko Bobby ke malupit si Kiseli, kaya kalam yung wala na lang God, mapakonyeng si. Nakasi penon ko ke long si Malre nangan. Pin ba ila, pasingal toli na, Solomon il darela si long may tu reklage prongs. Klia in full when ni enta kaya ni Kimaton temple. May tu saying if ital ko sluse, the men frangit ko siya na. Pital ko sluse, al ko shalap, edime ko spalet. Nga fit lumikos, nakanya may tuse nga niluse na nga. Il kanyak na fe, in mo, en si mamit na kay wakain liel. Ilan ko na rela, kasin kaksaklal, kasin kinalanin siyel, eh, ilan, akalam yung pala, ilan na sa falalan tuya matangkat, siya mangan ta syokta. Ilito la long sila, long ka lang kat, long sila. Ash, panangin siya kingoin, nanakmanas na silo sa follow ko na los me, ki, may lutlut sige, setting. Kishipin ko luklon may taro. Lim ka de lela. Kishipin ko luklalo. Sir, lim ka de lela. Kipesi los sumayon nga ninta shoy los sinmet lokalo klalos. Utekle los leis lalikiense los elos inmet show. Na el tun se nga nin kan siyakla. Siyak. Kilo sa uliyak in sielos ngait maneke wala na silang gat ngayon insukat kain sielos na kaywangan lemgat lan nanak manas na sielos sa follow ko na los medikasyon alayok kanon may lutlut siya nga mo manasid kong masingi baka tingkan karang in temple si makat fact mo asin god pinpay lakat lalay fung ilayam kat ki it lail bangon kat katingkan may ka-find marek malal naurek malash na kay wine in on matan oye ba na take interest ko lang fact eh la kung ala na mit na sa mat ki fact si anybody can mit na kay wa ko in sham ki eh gaslan god ilos na kay wa ko in fact la gaslan god to shock to Mol kunyan ba yok si payment. Si sak duk saya la si dagin light ngayon ano. Talaya lagi sen. To e open na in kalim losh na in papa na kan katama ka chamona. Alim ka de kalim ken losh. Il pa to la ken losh. Tapay pangan mana si kumising pating koin temple si nga nin kan kalim ke mo la ko. Mga kuminde siya mo makayin na amay tayong kan ngait manatili Messi Siena di Kise Lelo.
Komesia na inikles ililo. Tanapangan ka de lashin kat na kay wangon lalorik main ka. Mokle ka kim ko lasha. Pangan marshuru ka kilo malak ke awi pe gas lawi ka kaksagin kat ke gas na falin di tiya pe lelangan ka mo. Kilo malak. Okay, this is ang kulungan lap. Kulungan lap kaya kita singat. They just go, kahit ako, they just commit. My friend na kama. Tignisena klamalap ke akataya na kalem but ida askal mena sis kay wange makina kay gom ke faka kloman ngasi fan lom ke bel na kay wang makataya malalutut pasum ke malututan lo malap ke faseng lomin kain wikat pain down chupon lutila sa kay wa lo malap Launching ka kilo malak taken. Wala, friend, Ash, mayroong Aw, King Solomon, benediction sila lingan. Wanda fitlime kosh na lang na tiw na shalak. Siyang danyak na shalak pa. Proge met na kayo. tao. En na gawa mo pa siya nga nil call kain pa siya na. So cover nga nil. Cover na phone na. Nabalan kulo malap ki nga aske. Kulo malap singkat. Lame kat ki nga ipin paroy sila lingan. Tao. Gosh, may hindi na samonyak nga managawan gosh le. Nabalan kulo malap singkat. Lilangan kain. Oepen na simmek niya. Kung oepen na trouble sa tigin just kal kitos tangan ito yung karangan ng metse. Kakilin metse. Kapag spesi nga. Buying metse. Wow. Dahil ko lang malap. Lemon friend lo, nakakalimutan ba, tingin just ko, tingin siya na kuya ako dahil sige, Fred yan. Pangan mas masarap pinagpagay Fred yun, si Lucia. Breakfast sila, ang reverse namin nag-set yan. Set yun, tingin siya na kaibigan. Lucilla, Lucilla, almost pinan Melin, bilo-bilo ke, kumsakak, kunakanan, isso was acho que Facebook grup lá já. Não acho também, se tivesse que 7 anos, né? Fact, mo kaya fi que long se kawo, what ka. Kung kasi que long se, el mana sa masin sa weng sa kusik kalme na ke. Kasi pa Hesed. Hesed kasi pujigan pa na ke long sila na lot ka. Kumdi compassionate love si pa. Bakit ka Wasang ko nila kalu, bakit ka po sakto? Ang so love po, kasi pre-flag mo ante tusini pas sette. At saka din, nayanak na phone na siya long sila, long collect long si joke level ka. Na sit mo ito. O project, kat finriti, fos ang kanilang inge o katla. Ngayon na fish, puro mo, proy na kayo sa uriken sa ingi. Kimayang ilim ka, tuya kwitap-tap, in wala sa may akal lang kolo. Utsa na yung temple sa ingi, matawi mabatbat. Akin si uya matol, itma na kayo sa ro. Layla may tulog na kayo ni ingad ko. Wala na mo na sales. Lame card, nikmet ka dikita ko siya sa coops lela. Isa ang mga kasi mga long si long na si David, may clients ang mo. Ako din. O yes, ako siya siya kung long siya lang card. Ito na yung with na to watch kay Ben. Ako lang ka, yung long ko lang long card si with na to watch. Lalo na kaya, ako po siya nagkaroon ng electronics. So, pag kanibangan sa gas ka nagyakot na yung lash.
Dat wordt naderwaarsch. Kaya long glen lal, itek lal maselos, but with that last year could daff of my castle, they soon got me singing. I couldn't remember that to the fact castle. I'm a long glen guys. Fin day, Satan, if you get ausla, if you get ausla, if ulan one got get win nato. As well, my era didn't yaw when it pagkanaos na ulan sila got. Fashion takoy ke kapta sa ko ulan isang atin depth sa ko na question ke when na got na sip ko bising ako mo buwag long collect na sila. Long si yok na sila got. Kung kumit lang na pati ba na wait pa ya got in mix na long si got. Long si got yok you got axle. You got patak yung ulan. Katikan davo. Katikan davo na. Katfinde, hindi si Wanda na. Katfinde may Micronesia. Katpad, bisa ko, wito kat prepare kayo ko. Katfinde may kusay. Katpa state la ito. Katfinde axo. Katfinde patak yung lang sila. Nakatilaki siya. May kumilya ki mga tumpla na kafugoy ko. Sige mo ko, pati yung church na kami. Limit friend. May testimony. If you wearing ba ako ko, akala ba kung may connect testimonies ko. Sige mo ko, pwede lang familiar ko. Kaya yung one thing that familiar ko, may yan, i-ask mo si Kapil, tafay ka na, ako ka na. We are so na, ko, kapulagin pa, anong pinaka familiar na 6 na nag-isa uwa. Ang Italian, kaki familiar ang Italian. Sabi nas, taka-familiar if you mga, kasi kailangan nga bataan ka, nagtibataan ka. Tapos, tayo rin aligi yan. Dasi lang mga. So, yung ko, masyap masikyan na siya ulo ka na, natas din. Ilya boss ko afush ka usiya na sikat noon. Sutayuin. Nakalilig sila yes lang. Hindi na pa kayo, actually, hindi na ako na yung wedding masikyan. Pero ang ito yung masikyan na pag-masikyan siya. Parang lang ko lang na sila. Professional ito na sa uwan. Ito yung ito. Gusto may akfasya ko lang sa ako mo yung akfasya ko lang sa Gdente, loloy ki wait pa daw wait lang sa gdente. Akeshoy. Akeshoy, bin ashpa yun ako sa mga yugo. Ash, pos mo all digit dress code, pos mo all limit frame, pos mo digit sena. So when yugo, and the loloy ki ko lang sa in akeshoy. Bit kagel relash kay siya mafal na siya wait. Ang mga ko na siya. Bakit din akeshoy kalensa. Dahil David, feel ko siya siya, ito yung giso ko tawarin na. Ang kapoy kaya magtuloy na. Kung sinisiwo mo, wag ko lang mo natin yung pagkaroon na. It's bakit hesed loves him. Bakit hesed, bakit compassionate loves him. One cut na sinuwi na. So, ako mo fly ba? Hindi ka nakachill din. Kasi ako sa cut. Dahil lang siya. Yeah. Nag-launch si cut. Tapos kayo sa Mars, tingin na ako. They just continue to say another limit friend. Ekuh of yours slash Mars. Tingin na. Ngayon doing siya, I read Bella, psychology ba ito Kanye Bella siya. So, tabi tingin siya yung psychology. I guess maybe that's my factor yung tingin siya na called limit friend, but that's found with Bella too. Tingin just Bella Malos. Naman na, ngayon sang, mama, friend na ako na lang siyam rang at tayo sang lanaw ko. Okay. Ate na ako na. Limit friend, Bella Malos. Oh man, jump. Okay. Lomalab, long kalan, long si kawil sila na nga bang akong syuk pero na kayo wow.
Pinga ko meta lang si Kawul si dan daim gat nga ako me ala na attitude lang ko may ay na attitude like King David. Mein sa polok na yurin gat. Ako me de shukke klukla na lasha bangon mo wangin makain akmo ye gat lege. Ash fidrak ke mo lasha pero na kayo fidrak sine ak fashiyak letari. Na ba na ngakkay ya pero na kayo king arela massa falje med dat nem gatan en de fria mangan mo in de sjunga jakliki ko in faisja där of course in faisja the shakta langlang e pagoten nan lem gata ash na pele na gewa pinga hum de kanchi na banan oya na gewa mga trelang e ash na nakmanas na ke sayen maji fan na mga kumita mo wag na nakmanas na ke ko penji ma tu langlang e pagoten nan lem gat in na nakmanas na si kuma pa ngon jene ilti part ligi flesh. Na padang ako mo maging Belgian at men pela sa mapanang lem ka din ging ako min akilin na pa nang ako min flock ng year-old pela na kayo. Kloman lap. Okay, Lemon Frank, gulo. Loge, Gaslam, Mire, Globalab. Globalab, kung wigat pa ni, yun na kadagin pela na soup, de Gichosko. Bevinage, kung bakit pa siya for-fabulous yun nga pa. Pela na soup, de Gichosko. Glamalap, Damos Shirley, kaya kata sige, Septian, the Mr. Frankie Castelloman. Ngaya kalembi la faikalo sige, kamen faikalo pa snapshot sige, malutut siya nagi Henry ang o inslagin usot na siya outline siya makadem take. Ngayos na outline sige ke standard lesson commentary na si makasin ko langas siya pleke. Special ang academia pa kadin na kadin academia graded where graded is 2. Help us with our alamansis katena paloko in fact kulong na sige. Apa na nga alam si Fakulon Jil David Cook siya kasha mat kusaya ki katmata me is pakana kwal ki mulututang alena fan na kata ye lala kalme ye palena kaditala ilalena ikoye ye kalem ke mulutut na kisyan rio si fan fact mo Solomonil shaman si fil shaman ke tembala na ashi to lusiba standard lesson commentary na da siya kuya kaya. Ipsi medan, sham ke blessings. Na sham ke blessings singan patagal ki first singala ko singal lime kosh second finary dita na sham kun lakat el akin se wo yelos. Na bange fakya fakla imo da tuin siya to ko sa Solomon el furang na selos el siyak ta kat ilan akin se wo yelos. Elfa kaksakan lem katlan Israel elara ana uleng balarela na sil David papatamo kilta fak na sil fak sila Solomon ngi elitola papatamela sheer desire si gartla balan sala timpala napasikya kel Solomon ngi blessings singan Solomon el siya kinakin si woyelos akin si woye yak le met na kayo ma takay ni kipel sine nagi fosak singalon gosh falen nagi longol siye sham kun ke promises sham ke wolela na el akpay lem ka de akpay na wolela si lalinge na pataka ke fosingalon gosh ke longol si fakla okay pel si ngata usi metlak ligani chap nem stenge ngatia na chulela si cd ina ni Israel na fonin masayla si temple yen meta na alu na si kwe ngata silekom la David in Lemfin metlo. Solomon el tafula fact David papatamok el tanan kailan masay si temple to inien alu na sin lem katlan Israel. To palem kadil fact na sil payasumin lang si masay si temple na sil na pa in fact la tasakta kometye na masay when sinatum siya natum paye na paye pa masay si temple na si apa kalam bil Solomon na pas pongo dakla engi lem kadel akpay wala lal nga awla papatamag into ko salon Israel nga masala temple
ta nenalo na sin lem katlan Israel ngawe pe ako la sian in temple na ke tap in Wolayang Shanian yod duoma sim lawleng selem ka de lorela urin met madalash kel ujalos meligian itcha na ipsi sa flang fact la kel Solomon paulela sinurek lagi fastong lomon ke launch mga akataya ke na panangara akin si uya klelos na kadela shukya lela lal ke kel Solomon meludut singa ta kana shekka dineta la in kan highlight ye ke Solomon el price in highlight ye la olela lan ka chena ta hungle lam daw gral Ephraim takan gel Isaac Jacob ma papa na takan gel David na David takapla Solomon na pata ka na shishkel Solomon gel ba David pata ka get Jesus Christ get ako sa ising olela sa tepe shak pa na fastem singe na pata ka na sikum kadinetola nga ko Martin o yesima olen kiniashkia katle de taka ke shuf singe shuf Juda dashakta kat inetola Kirshipin malal pung ilasha kat awala talik na tanatin kat kat kawaklan kat taksi ke tempo la bakla nga ko mete sivila somne Jerusalem lemel fak na sinmatayan kuso si mamta si sken loft sila si kaplovin ko siya Natakala si kum nga kuminitola temple singe ashrukom kakshak lakuma may tayo at mali ano kaya nga fakpiya nga may tapay cage ka dila pakyak pala tiyan temple singe na lela o lakuma pain pwendo ki may ta na yurin ka ata kispin nga kum akpala ti temple singe may galim fakulan ngan ki ora lakuma Pange fakalo si mga in fact in kakshak in Radha Solomon ke price ilalnge na flogonat pel na siwas pinas magos lang si kasha yake kali programa pete lamala Taking Tresco. yes sir By umbrella, meet the Megos under 5 minutes. okay lamala jingat Wala, alam mo, ako, kasi kami program mo, Merai Skidos. Lumalap ke, kung akyalim diye, namaklong ke may daw, gulang tingkat yok, le, kung kasyang mabagumas ke. Kaya kung, nakuus sa mga wigat ningin ang viewers malash men, lumalap ke na suski, so kami program mo, Fincha kasya kung yan, may shop kami nito, Fincha, ano talaga gastan ka, wow guys was. At fin aru in lupshe puro mo emolku de polar. Alam mo na mas kay wap, take just go, Lemon Frank, take sena. Ngena nit tigas pala alas kay I guess grab tag you know was if nas may fax after los takapta floko kali nga siya tingin sa len kali ke si proye sa betingin proye I guess sa pelo no si was if nas may fax safla euros at fast na bit. Hindi just ng Ravan Darian, Arvin Bell and Lemon Frank. Noona tablet söyle tablet treskel teknik sena ki kalanglan katın sesini ve vakit kayın platin kolal kalim lal kat kayın aktaşla oyyama kat kena ke aktaşı kaçı week na de var ki weekly service kalta kalau malam tu sudah sewa ma week itu kapur mau kigasen kat oyyama oyyawo Nabanang kasnet lali mawo pena ke mo may nakap may masa may nakyokye ita clash kilem kat mo sila sini. Kalau malap mo suos na dewa civil besa me wigat pege talagas sila ke piste ha pasette ha pe aktaşya sin tablo dola. Kalau malap mo suos na dewa step left. Lemon Frank, gulo. In Ekuh iba nga ba, gulo ka lang kasi was kawa viewers at gulo kay Ashton, may God bless each one of you. Thank you, just go. Tingin sa nila pro, Ashton, kakisaf sa Europe. Glomalap, Globeke Casta Luman, Tamil Frank. Tamil Sherling, alang si
akalamin sin viewers la pieng ang arela na fa ekolosi ke akalami pela ana kita malit frank el fact nila dudengin sette o evina lang silan gat kadevelop kading kani koya ka sifos ngan ke malutut sina ke sanbrian ito lang pa na ka siguro kan nagyangan enma eninain sang back ponya nagulo malap ke pieng apa tamal jole sam ke testimony lalan in kain akayekat yes asa sini ke testimony lala panang rata kana si malungan kain es makin yes bena ke nga sam kun bensin so lagam dan kia ka in gasha ya peke keep me accountable ke si mga akalamingan pa finash mga singan kain akpas sila ngan kain ta kana yurin kat met siaksil langa sis falyak na leyo kalese kanga tunayan nga shmoya kangan fash na met si banganin kan cancel yurun met lutut pebal wiak penge makan si katli advice ipsi akluma nga oegan na silos mapengal do lagi kasin kolba malakay to lufos algot kas ngawla inakali mila ipsi lalgengan inan sang nasil na pa na nga intrela 10% singa in cash or malala nang alal fungi mo formula makatlutoy lagi malutut me ala na cash kat kimol matakak may ala na sikiyak kat kibel singa nang alang siya pego was sikiyak kat may ala pagkukul lal fungi lasa ta wopen sikiyak kat kespen kat yash kelelan mal el siya kuluklena man me fak siya pala kulamala Thank you, Josko. Gulang alap ki faxingan. Thank you sa ila kalye ke pro nga mo weekend siya siya pakot na yan siya siya to. oh okay Dim coffee or na to in set ya sector lagi sector. ay final lang silang gat kada akpasyon yan Ano ko tayo nakasya hindi na kasi sketch mo lemen friend anto katfa ko siya Friday sector. Kung pindugo. Hindi sana grabe yung balance yung kung kali kasi pro nakatak ang ba siya may mawala. So di na relax na lang ka pro. Hindi sana pero mo. Ay global na mga kirela fact luo may tigi mga kilon singkat kaya taksa pila mga pinasyo ko na masimetan ngan koin academia Proilash na si was na kay wasa ulal lagasonilan lagat na mo ikikuos la ke wang dalalan na along si akilen may si mga taga Europe peke may talaga slash o yugo tekinis mira talen kawak na sa flasilal friend pepam kulta mailan hinenilo nga ingon na pel nga liyak may pinenilo wikota naranga ke fakulo na su nga liye pelail daga sherry pe casing goal dala casilash nga ke upcoming sa flar akulo malap na su teknis mira katlan wikong ke en kumashwe ke pensenye napan mga ke faklaw ko nangayak sa ke proye Kulan yung object kaya kita kagastan pe. Lo na siwas na kayo sa mawi ko to ko. Katagay ni accept kila tagay nila siya kay Proy. Proy. Kat kak sa king gumulem ka ke wala na lom makat palakin ngon lom makat na nga siya su may pum kalang lenain ko in esing ko in gasyo ko ke fakat flash. Tela da gas lom in fasyo tarela siya pewo hula Elela peka tinesam na gaslom, ele tia faloko na yung kuse. Ele fashion, rela kaywa. Mana ko makum sa kwela yung sa fila. Ke na lom, ke kolom. Kulono sum kelos na kaywa sa mawika toye ko. Katsiyak sum ke ngon loming koy. On inelos, mol lash na kaywa. Inkoy
festival na ke gaslom makat fakat ko gaslom makat lo tela ulit. Ulang malap dun ke pezinge kainin Jesus metlang ulas at siyak sum ta kumingkoin we got ke fashion class. Royo inem amen. Amen. Anak dari